Hello po mga mamamayang, magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayong hapong ito po ay ipapakita ko lang po sa inyo ang pagluluto ng pinaputok na tilapia. At ito na po ang ating mga sangkap. Unang-una, tilapia na hiniwa ko po ng ganyan. Hiwain po ninyo patalikod na ganyan po, pahaba, tsaka sa likuran. Tapos, gagamit din po tayo ng lemon, kamatis, tsaka kamatis na hiniwa ko po ng maliliit, basil leaves, sibuyas na dahon or dahon ng sibuyas, sibuyas na puti, bawang, luya, dahon ng saging, at saka pangtali. Gagamit din po tayo ng cooking oil, tsaka paminta, at saka asin. Ngayon po ay uumpisahan ko na pong timplahan tong ating tilapia. Ngayon po ay maglalagay po tayo ng asin sa ating tilapia. Tapos, pipigaan po natin siya ng lemon juice. Aasinan po natin uli. Ngayon po ay lalagyan po natin siya ng paminta. Tapos babaliktarin po natin siya. Dito naman tayo sa likod maglalagay ng asin. Yan. Lalagyan din natin ng paminta. Ayan. Tapos ngayon ay pipigaan natin siya ng lemon juice. Ayan po. Tapos, yung loob niya, lalagyan po natin ng kamatis. Lalagyan din po natin ng sibuyas. Napakadali lang po nitong gawin. Tapos, maglalagay din po ako ng basil leaves sa loob. Para mawala po yung langsa ng isda or ng tilapia. Tapos, lalagyan din po natin siya ng luya. Tsaka bawang. Ganyan lang po. Napakadali lang. Yan. Tapos, ito namang isang isda ang lalagyan natin ng laman sa loob. Yan. Madali lang po yan. Tapos,
basil leaves po uli ilalagay natin. Pagkatapos, sibuyas ang isusunod po natin. Tapos, lalagyan natin siya ng luya at ng bawang. Ayan na po. Aayusin ko po muna to, tapos ipapakita ko po sa inyo mamaya pag natapos ko na. Ngayon po ay babalutin na natin tong ating isda dito sa dahon ng saging. Uunahin po nating ilagay itong sibuyas. Ayan. Basta ilagay nyo na lang po dyan yung mga ingredients. Ayan. Tapos lagyan natin siya ng basil leaves. Kamatis. Ayan po. Tapos, ilalagay na natin tong tilapia. Basta balutin nyo na lang po. Pagka nabalot nyo na po siya ng dahon, ay okay na po yun. Mamaya po ipapakita ko po sa inyo. Kasi napakahirap pong magbalot kapag pagsabay pong nagbibideo. So, basta balutin nyo lang po. Pag may butas, pwede nyong doblehin yung dahon ng saging. So, ayan na po. Magiging ganyan na po ang itsura ng ating isda pagkatapos nating maibalot sa dahon ng saging. Yan. Nilagyan ko po siya ng ganito na pangtali. Pero pwede naman po gumamit kayo ng dahon ng saging or kahit anong gusto nyo. Basta hindi lang siya masusunog. So ngayon ay umpisahan ko na pong lutuin to. Ngayon po ay maglalagay na po tayo ng mantika sa ating kawali. Mga ganyan po karami. Paiinitin po muna natin itong ating mantika. Ngayon po ay pwede na nating umpisahang iprito itong ating isda. Yan. Isasabay ko na po silang dalawa. Yan. Pwede na pong lakasan natin ng konti yung apoy. Ngayon po ay tatakpan po muna natin to para po maluto siya. Ngayon po ay titignan po natin to. Medyo brown na yung dahon. So, iikotin natin siya. Dahan-dahan lang po. Baka matalsikan po kayo ng mantika. Ayan na. Yan na nga ba ang sinasabi ko. Ayan. Balik pa rin po natin. Tapos, tatakpan po natin siya ulit. Mamaya ay i-check na po natin siya kung luto na ba. Ayan. Pag ganyan na po yung kulay niya, ay sigurado po akong luto na siya. So, sa kabila naman po.
Ngayon po ay i-check na natin tong ating pinaputok na tilapia. Yan. Tingnan natin yung likuran niya. Ayan na. Nag-golden brown na po yung dahon ng saging. So ngayon ay papatayin na po natin yung apoy. Yan. Tapos hintayin lang po natin na hindi na po kukulo yung mantika. I-cool down po muna natin siya ng konti. Saka natin tanggalin yung ating isda. Mamaya po pag nag-cool down na po siya ay ipapakita ko po siya sa inyo. Ngayon po na medyo malamig na siya or hindi na siya kumukulo. Ngayon po ay tatanggalin po natin tong ating isda. Ang bigat. Yan. Ngayon po ay i-check na natin ang loob nitong ating pinaputok na isda. Guntingin lang po natin tong kanyang tali. Para po makita natin ang loob niya. Kung talagang luto na ba. So, ganyan lang po. Gupitin lang natin yung dahon na nakabalot. Yan. Sobrang bango po. Tsaka napakasarap po nito. At napaka-healthy pa. Itong isa naman ang titignan po natin. Ayan. Oops, baliktad pala siya. Super bango dahil doon sa basil leaves na nilagay ko po. Ayan na po mga mamamayang ang ating pinaputok na tilapia. Ayan po. Ginawan ko po siya ng sausawan na toyo na may kalamansi at saka sili. Ayan, sobrang bango niya po at saka sobrang sarap. Sana ay subukan niyo po ang reseping ito. Sana ay magustuhan niyo. Sana mag-like, mag-subscribe at mag-share po kayo. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!